Kukunin din nila yan. May drop yan. Let's go. So, sa atin na yan. Let's go, let's go. Ayun natin natin. Eliminate all targets in the AR. Request recon flyover. UAV entering the AO. Umalis na. Iwasan. Ay, may bala tayo. May bala, may bala. May bala. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Oh no. Selfie, selfie. New objective identified. Nice. Iniwan. Tapos iniwan na kami nung namatay siya eh. Ah, Alam niya. Oo, wala na. Iniwan na kami ba? Wala. Oo, matay siya. Nung una, ayaw niyang magsalita eh. Baka ni-report siya. Nagano lang, simplihan lang siya tol. Simplihan lang ang galaw niya. Hindi siya, pero nung paano na eh, halatang-halata na masyado. yun lang. Ang Sabi ina, sabi simple ko pa, lang, ano? tipping ang layo. Simplicity. Simple lang, simple lang. Objectives updated. Move to the next location. Maririnig mo Ayun, lang. loadout Doom. muna tayo. Tagkila. Wipeout na pala ang Diba? kalaban. Tagkila. Pwede na, loadout muna tayo. Oh, tara, tara. Magpa-practicean tayo. Mother gas here. Meron ba dyan? Tara. Saan ang buy station dito sa atin? Pupush siya ako. Dito, sa likod. Sa likod na? Dito? Mark the vendor. Yung buy Dito station. tayo. Meron dito. Meron dito. Oh, sige. One's mine. Cancel that. Ay, may kalaban. Okay, okay. Hindi, meron dyan, meron dyan. May buy station. Buy station. Dito, dito. Ah. Loadout drop Yun, oh. Extra pera, tal. Backfire. Thank you. Yan bala. Bahala ko rin. Here located. Wala tayong pang-UAV ah. Puro pang push top yung sa akin eh. Pero hindi nagpo-push. Enemy UAV overhead. Nag-UAV. Wow, UAV. May pagkalo ko naman. Enemy UAV. Nag-date daw si Utol mo tol eh. May date. Yun. May meet up daw siya eh. Yun lang. Eyeball. Baka na ano niya sa Warzone player yan ah. Pupuntan na naman natin yung puti ah. Uy. Sana all. May puti. Gas moving in. Ano, may Ay, puti. kajut-jutang puti yun dati. Naku. Yun. Alam na yan. Alam Alam na di. this, alam na that. Alam na di. Oh. Supply box is located. Bounty. Alam na this, Makoy. Aanhin ng Warzone pag may blondie. Target. Eh, siyempre, may alasya mo ng Warzone pag may vlog. Oh, nandyan lang yung Warzone. Dito, dito tal. Oo. 5-6 located. Ayun na, nandun na nga sila. Loadout natin mga yan. Meron Dalawa. akong ammunition box eh. Well, Sige lang tal. sige lang, sige na tol. Good tayo, good tayo. Punta ako sa roof. Enemy UAV overhead. UAV na. Ano, UAV sila. To get a better look. To get a better look. Putang ina, ang dami saan ng yung UAV pinto? ah. Try na natin yan. Heading there now. Tara. Punta na natin Malapit na Bibili ako nga sa to, tol. Bibili to, tol. Bibili nga to. No visual, no visual. Yun. Contact!
Copy. Moving. Disregard. Nice, nice. Down isa. Layo ko naman. Enemy UAV overhead. Yes. Enemy UAV overhead. Nataka siya, tol. Hindi, down guys sa tal. Hindi, yung bounty natin. Patay isa. Yun, nice one. Nice. Meron pa. Enemy UAV overhead. Meron pa dito. Nandito. Ayun o. Meron. Enemy sighted. Sige, tol. Hindi mo na. Bili lang ang selfie. Saglit. Bili na ako ng ano. Ghost. Putang ina. Dalaga ko. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Makuha yung Uy, baril. dito meron, tol. Sa police station. Tapos, pumunta na ako. Putang ina. Ha? Oo, nandyan sila. Uy. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Saan yun? Sa ibang, sa tall Nasa police building yan eh. station lang. Ayun na. Baka dito. Enemy sighted. Basag. Enemy UAV overhead. Teammate has been cleared for redeployment. Balik ako. Kunin mo na yung loadout mo, Balik ako. Lods. Light vehicle. Contact. Balik ako. Nag-loadout kayo? Ah, Ah, Lods. Nag-ghost ako. Okay. Mag-ghost na rin ako. Nandyan pa rin sila? Dito pa Nasa rin. taas ng building. Okay. Uy, saan itong bala, pre? Yun Ayun. yung bala. Moving there. Hostile. Ayun, naka-sniper. Moving there. Down. Daw mo isa taas. Ah, down yung isa. Saan pa? Friendly loadout drop on the way. Kunin ko lang to. Does anyone need this? Kunin ko lang. Pwede ko kayang kunin yung baril ko doon. Pwede tal. Uy, sino yung nagbato ng thermite? Down Okay. ulit isa. Nice. Ito. Tataasan ko ah. Sige. Basag ulit. Pushing nga. Ay! Dalawa. Nandito, pababa rin sila eh. Niiwas sila. Nakasalubong ko. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Nasa'yo pa. Uy. Nandyan pa sila. What? You fucking camper. Buhay pa Tayo na pala. camper to. Ang bilis na buhay. Pagtaas ko, pababa na rin pala. Putang ina. This fight and you return to the front line. Ang lakas naman You nun. lose, you're done. Kaya nga eh. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ah! Ang galaw naman ng kamay ko. Sobrang sakap eh. Have the cash. They can pay for your release. Uy! Failures of proper takedown. Ako pala yung boss.
Mark check. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. All. Ibay ng Reaper na yun. Tangin na yun. Enough practice. Time for the real thing. Beberaj. Thank you for the like. Welcome to the stream. Bakbakan. Tara na, Beberag. Beberaj. Beberaj. Idol Lodi. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ano lang kayo, Lord? Altugin na yan. Saan tayo? May papi na. Tara. Sige. Abay ako. Lumampas ako. Pangako. Altugan na. Daily flight. Walang nag-EFK. Di kita iwan. Pangako. Ano, maganda. Pipi ko'y sa'yo lamang. Oy. Santino. Santino. Yeah. Bounty back oh. Bounty target is up. They're here now. Nandito. May pumasok dyan. Andiyan na. Wala nga baril ko. You love listening to No weapon. and we love listening to you. So let's talk. Nandiyan na, dalawa. Click now to Ibig take sabihin, part in our short action elected. Walang EFK. Oh, Uy. basag kami sa putang ina. Spotify Premium. That means you can enjoy all your favorite Sabihin artists. nga naman yan, may kasama na naman tayong Sound good? mabait. Teammates All in the you need to gulag. do is hit the If they banner survive, now they can for redeploy. your chance to win. Nabasag lang yun. Hindi man lang na down. Na-down yung isa. Uy! Tatlo! Na-down yung isa. Right now, get a small summer drink for just $2. Treat yourself to a Minute Maid slushie, like the new strawberry watermelon flavor. Oh, putang na, may tao na agad dito.
return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Matulog na. Kung ayaw matulog, ako matutulog. Sige kayo. Lakas ng rin. Teammate has been cleared for redeployment. Kung ayaw matulog, ako matutulog. Sige kayo. Bagong buhay na tayo. Kaya may bagong buhay na. Moving. Downtown? Pwede, pwede. Sige, sige. Kunin ko yan. Pedger. Lato. Uy, naka-orange box si Idol. Ah. Ayun, load out. Tara na, loadout na tayo, boys. Ay, may box pa dito ah. Bibili na ako. Meron nga, meron pa. Ako. Tara ako dyan. Gas is inbound. Uy, nagka-loadout si Mayor. Magpo-push sa HDR. MP5 sa HDR. Saan tayo? Ako eh, yung pa rin. Mananebik. Ah, ammunition na. 25 din na ako. Ako palaging MP5 at saka ano. 25 muna tayo. Palaging MP5, RAM 7. Contract. Nice one. We're in the safe zone. Watch Oh. for enemy. Buonanotte, good night. Tapos na to. Ayun na, mga hold up. Ang hold up ng ano. Sino nakakuha ng work? Ayan. Kung ano nakakuha ng bolt. Ang Kahapon, di ba may napatay tayo? Kaya, Nakakuha ng work. Oo. nasa taas. Ay, may ammunition box ako. Pambili ng self-revive oh. May tao sa akin, may tao sa akin, may tao sa akin. Ay na, putang ina. Meron Sabi ko yan, na nga meron ba. Umakit, Nasa umakit na, taas, yan na, nasa umakit na. Putangina. Ilan yan, tol? Isa lang yung nakita ko tol. Ito na. Ito, kasama niya, tol. Ito, kasama niya. Dang. Patay You ko, suck, kasama bitch. niya. Team wipe? Puta, napatay ko yung isa. Patay ko yung Hindi, isa. hindi. Meron pa isa. Sa taas, Hindi, hindi, pinatay ako. hindi, Oh, hindi. nakita ko. Nandito. Uy, basag. Nasa taas pa rin ba? Oh, nasa taas pa rin. Ah, Nasa taas pa rin. Nasa taas pa rin. Ay, ito, tol. Meron pa dito. Ay, shit. Putangina. Nagka-camp dito yung isa. Igutan ako nito. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Nang camper eh. Dalawa. Sana ako. Panginang gabi. Kunin mo na lang to tol. Takbo ka na lang der, pre. Dalawa Nasa na taas. rin na. Kinuha yung mga loadout namin eh. Kaya tayo ito. Uy, gabi. Baka makikita ko pa nga sila dito sa taas eh. Not camp. Supply box identified. Target location now. Uy, Ayun, bumili bumuhay. na siya. Teammates done in. They're returning to base. Uy, pera oh. Left, get it Pwede done. na. Buhayin ko yung isa para mas marami tayong pera. Inuuna ko na yung nasa taas. Sige lang tol, sige lang. Objectives update. Move to the next location. Kulang. Eh, hindi pa looted dyan. Tangina, meron pa. Meron dito? Meron. Ayun oh.
Ano? Nice. Nang... May pumasok Red na, hindi box siya. ba yun? Siya lang yun, di ba? Tal. May red box pa dun. Sige, sige. Alright. Ito na. Oh. Tupid na. Dalawang ammunition na. Biling ka lang siya. Yan. Hindi pa looted to. Binim na. Friendly loadout Let's drop keep on the pancit way. canton, guys. Parlo din Ay. si Parlo din sila. Hindi na naman. Switch. Switch. Try ko yung balikan yung gamit ko dun kung kaya. Sige, Lodge, sige, Lodge. Safe zone. Loot lang ako dito. Nagkakap na tong mga to dito. May bala dito, may isa oh. Ano? Does anyone need this? Sige lang, Tal. May mga box pa dito. Riley, matulog na. Bakit tapos coke. Oh shit, sarap. Good combination. Sarap. Sogbo na naman. Ooh, Yun. Kung kaya tong mga tong. yun. Yun, thanks idol. Nakakuha ka ng baril mo tol, nabalikan mo. Nabalikan ko, Tal. Balik tayo. Balik din ako ha, tol. Para makakuha ko ng Yeah. baril. May ammunition box May din dun loadout sa ano. doon. Oo nga. Kunin ko mamaya. Balik ako dyan, Lodge. Naku, looted, Tal. Saan tayo pinatay dito? Objectives update. Move to the Pinatay next kanina. location. Sakto sa akin ah. All supply boxes found. Solid. Dito banda. Pati nag-cook. Dito banda, Tal. Ano ba yun? Placing. Dito banda. Moving there. Sa harap ng police station yata, kaya yata namatay eh. Pupuntang police station yan. Gas is closing in. Ayun na, ayun na. Ano na bumili? Busog na yun. Ay! Putang na, nakuha ko pa yung most wanted, tol. Anak Ayos lang yan. Ang bilis. lang yan. Camp muna tayo dito, ha. Nakuha niya na yung ano, ammunition dyan. Hindi pa. Dito. Ito. Assault drives in here. Does anyone need this? Uy, may corona. May corona. Yun. Na. Ganda rin ang loadout nito ah. Damascus na ano. Layo naman ng loadout natin, ha. Kunin ko yung bala ah. Wow. Nice one. Meron Ang ganda dito? ng baril nito. Placing. Ito, meron dito. Kapit lang. Ayun, oh. Andito na. Heading there now. Capital. Placing. Ayun na ba tol? Down. Ayun. Ayun siya. Oh. Patay isa. Ayos pa tol. Ilan yung tatlo? Finish ko na. Banatan mo na dyan. Wala na. Wala na. Patay ko na isa, Tal. Patay ko isa. Dalawa yan. Asa? Enemy Masayin. UAV Masayin nyo. Sa taas. Nasaan yun? Ito, meron dito. Sa taas. Ito na tol. Ito. Sa baba tol. Nice one tol. Ay. Yan lang yan. Sayang. Dalawa. Mayroon pa sa labas. Tatlo pala yun. May corona.
We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ay, saan tayo? Uy. Tatalong tuloy ako. Where? Do we Ay. go? Oh, Okay. Oh, nako, meron din ah. I'll take. meron. May nagking agad ah. All right, lads, let's get it done. Enemy sighted. Located a supply box. Secure that position. Meron dito, sa taan yan. Ah! Dalawa. Ito, sa baba? Kakamp eh. Sa loob. Kita ko na yung isa. Pagtalong ko, nandun pa yung kasama niya. Five and you can redeploy. Nasa loob sila? Nasa loob? Oo. Dalawa. You suck, bitch, motherfucking camper. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Yun, sumabog yung ano ko. Soldier. Now go sort this fucker out. Sabog siya dun, ha? May king din dyan ah. Walang tao sa taasan ah. Returning to base. Wala. Nandito sa akin, nandito sa akin yung kalawan. Oh, dalawa yan. Wala nga baril ko. Putang na, nice one. UAV overhead. Ay, putang na nakita ko. Putang na kayo. Ay, yung king. Binaril ka ng king. Ubus na tol. Ubus yung dalawa. Ano yun ah? Tangin na kayo, ha? Ay. Meron pang isa? Dalawa yan. Habol ako. Dalawa. Ayun o, yung king. Yari ka, tol. Oo. Bili na lang tayo. Yung king pang yumari sa akin. Ano yung baril nito?
Ikoy. Bili na lang tayo dito. I got the wheel. Na, May station to? meron dito. Yung king pa rin. Yung inang king ka. Dalit yung dalawa niya eh, pumatay siya na eh. Dalawa eh. Balikan ko lang yung stab tol. Sige, sige tol. Ba't na ako dito, hindi pa nila. Tapos na yung king oh. Uy, puta, hindi. Basta! Alay, ang ito. Ay daw. Sige. Ayun lang tayo dyan, ha. Nag-ipon lang tayo ng ano natin, guys. Everyone's in. We're good. Ano, bukas na bukas sa mga ano, ah. Mga mano dito. Dito pa kayo mga hinayopak na yan. Oh, dito, do. $100 na lang tol, pwede na siya. Ito, tol. Tanong ko siya tol. Nasa nakyatan nitong hayop na to. Ang ating nag-ipon na ating streamer. Baka hindi na tayo isali niyan eh. Yun, okay na. Ang dami-dami na to. Ibubuhan na natin siya bago natin kunin. Oh, tol. Yeah, tol. Ito ah. Bili ko muna siya. Kailangan natin si Legendary eh. Ah, Legendary. tulog. Welcome back, Legendary. Salamat, mga idol. Idol Lodi. Tulog. Kumakain pala, kumakain pala. Tara, pwede tayo mag-loadout. Gusto nyo. Tara. Loadout tayo. Pwede. Ah, sige. Tara. Idol Lodi. Idol. Magpapadaan na ako ng gun. Ay? Uy! Grabe. Bata? Down yung shuttle, down yung shuttle. Nasaan tol? Nasa second floor, the window. Tol, basag na to, tol. Basag na, tol. Basag na, basag Ah, na. sige. Putang ina mo! Di man lang ako tumagal ah. Camp ng camp, mga hayop. Putang ina. Tangina na, hindi pala yung mga yun. Isang segundo lang yung buhay ko dun ah. Di pa naglalad eh. Back mo muna pa rin, Jer. Bakit? Kaya pa yan. Sige, may ayos yung din ako. Sige, tol. Ay, bako. Oo, dami na. Ayos na yun, tol. Sabihin mo lang pag start ko na. Oo, tol. I-edit ko lang yung ano ko. I-edit ko lang yung ano ko, tatanggalin ko lang yung para. Hindi ako na may optic eh.
Idol. Pwede na, Idol. Thank you, Idol. Thank you. Idol, thank you, Idol. Thank you. Thank you, Idol, ha. The legendary makakantog. Ang people. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Destiny meant to be. Puro mga camper ang ko. Yung mga counter hayat eh. Salubong ang mga. Ay, nagyaya. Ano ba, Carson? Kailan mo ba bibigyan ng sariling lobby ang mga camper? Pera na lang na ito. Lalo na mag-camper. Ay. Warm up's done. Time to kick this off. Pati sana yung mga kwan eh. Bigyan na ng sariling lobby yung mga cheater. Oo nga, no. Para maglaban-laban yung mga neopak na cheater. Oo nga eh. Kagalingan na lang ng mag-develop ng cheat, software. Bagalingan na lang paggamit ng cheat eh. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Tara, Gas is approaching your position. Move to the scavenger. safe zone. Uy! Uy! Scavenger. May papunta din. Scavenger Zero. Ano yun ang nanahulog ka? Ano yun? Hindi malayo siya pala. Nauna ako. Meron sa likod na. Susunod yung kasama niya. Sumunod ang kasama niya. Sumunod. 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 Clear to engage all targets. Basag na yan. Dang. Patay ang isang kasama niya. Dalawa sa loob. Down isa. Nice. Ulan! Dang. Fight to earn Tangina ka. redeployment. Fight started. Busan pa ako ng While you bala. wait, feel free to give these wanks a proper cheering. And if you like something fun, feel free to give them that as well. Time for a bit of argy-bargy. Hayop. Get ready to Ah, fight. hayop kayo. The legendary Paltuger. Nadali ka dyan. The front line. You lose, your Ah, fight ito. is Oh, over. dali ako ng dalawa sa loob. Sort them out or capture the objective. Naghahanap ako ng Tumikit sa kanya nung pagtalon niya. Highlight ko nga yun. Man. Highlight mo. The legendary. Uy, di gumagana yung ko Yung NVIDIA experience ko. Bakit?
Hindi ko alam. Ayaw na. May Ayaw mag-activate. ammunition ako. I got the ammunition. Legendary. Ang babaldog. Tunog niya to. Armor box ah. May ammunition dito, may dalawang armor Eyes on box. a field upgrade. Yun. Wow. Objective located. Loadout, bago Ah, ko loadout, tol. natin. Loadout na, loadout na, loadout. Oh, tara, tara. Bago tayo mag-ano. Kunin ko lang to. Makahawak naman tayo ng natin. Uy. LC din. Loadout drop inbound. Tal, armor ah. There's the barber. Mag-SPR na ako. Ay. Oh, armor. Oh. Balang, wala. Ito, meron. Saan na kasi yung bala? Does anyone need this? Kamalat, Lodi. Lodi. Gas is inbound. Deberad. Ano, Deberad. Raj. Beverage. Ang ginagawa mo, Deberad. Go, Deberad. Ingat lang, baka mayari na naman tayo ng camper. Palitang na mga to. May pam... Uy! Kala ko meron sa akin. All supply boxes found. Solid work. Body armor here. Hindi kayo. Ayaw niyong matulog, ako matutulog. Sige kayo. By station. Buy station located. Sino yung pumunta doon? Saan, Lodge? Ah, sige, tara. By station. Let's go. May box sa taas. May bumuhay dito. Buy station located. May bumuhay dyan. Dyan na siguro maglulot yung mga yun. May snipe na. Ayun o. Nandyan sila? Nalalightning ko. Andito na banda. Sige, sige. Heading there now. Sa green sila. Ito, oh, ayun. nasa loob yung kalat sila eh. Ito, yung isa. Ayan, light ko. Ayan. Umakat pa ng set. Ayan tol, oh. Andyan siya, oh. Push natin gusto niya. Wala pang mga baril yan. Tara. Ito, tumakbo na. Ito naman, tol. Tumalon. Napin ko tong nandito. Tumalon siya. Pupunta ako dito. Tatlo. Ito siya. Oh. Ito, nandito na ulit. Sige tal. Tumabog na yung drone ko. Wala sila sa ano eh. Tignan ko. Ayun na, Talit. dito na. Displacing. Ayan. Ito. Sa buy station. Nag-drone din sila. Mag-gas. Ito, nandito sila. Ako, nag-drone Nag-gas. ako.
Ito. Ito yung isa. Oh. Nakita Ito ako. yung sa taas. Oh. Ayun, oh. Moving. Dali ako. Basag. Down ka, gago. Down yun sa taas. Ha? Down yun sa taas. Papunta ako dito, tol. Location. Ito. Dalawa dito. Inaano niya? Overhead. Na-up niya. Ito yung isa. Down ulit yung isa. Down ito. Putang ina nito? Mark the hostile. Yan, ito yun. Oo, ito. What a fucking camper. Ito oh. Down Inang ulit oh. camper ang hayop. Down ulit oh. Putang ina. Dito. Si Kalbo, oh. Ay! Bakit meron doon? May nangingilam. Naku po, may sumunod sa akin po. Nice. Patay Ay, ang gago. mabuhay. Yung baril mo. Maganda itong parang eh. Para? Yun yung para. Uy, basag. Tangin na mo. Ayos, nice. Plate top ka, lads. Ay. Meron pa eh. Meron mabul sa akin eh. Nasa taas. Isa na lang yan, di ba? Ay, putang ina. Ay, bumaba. Ikaw naman ang nasa taas ngayon. Ay, dalawa. Putang ina, dalawa pa. Not dead yet. Not yet. Gamit niya yung baril ko, hayop. May loadout. Spotted a care package. Ang bibili na lang muna tayo. Putang ina. Engage. Wala ito eh. Sino sa taas ha? Aso na load, sige lang. Our team's in a safe zone. Palang muna Ted. Walang, Oh. Putang ina niya. Tingnan pa si Lodi. So dito meron na dito. Makukuha natin si Jack. ito meron, sakto tal. Meron na din ang pera dito. Tara, tata. Ito na, nasa akin, meron sa akin. Sige Ted. Ilan yan? Ay, isa. Dalawa, sila. Yung kanina. Nasa rooftop. Ito na, nasa taas. Saglit tal. Ay puta. Dalawa, meron din sa akin tal. Pinakali ako nun. Pangalan yan. Ghosted na nga, putang ina. Uy, Ay naman pa ako. wrong siya. Pantim ang mga pangina. Alat ko ngayon maglaro ah. Tol, init ka na yan, tol. Init ka na yan, tol. Take my next time.
Gitari. Ang babaltog. Meron pang balbog. Hold it for deployment. Now's a good time to form up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Game. Tingga ito. Battle Metal, Royale. metal. Drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ano na tayo? Bonyag na, Rusin. Saan tayo? Bonyag. Boneyard. Marami. Let's go. Yun, wala. Meron. Ito. Nandito. Oo, sabi na. Meron sa akin. Check your fire. Ay, dito. Enemies in the area. Basag na to. Nakakuha pala ng baril. Naku, isang Ah, kit. and- Yari pa tayo. Tangina. Yari tayo. Survive and you can redeploy. Daan ko lang yung isa. Yung red. Inturahan kita. Nasaan na siya? Nawala na. Lumaban na. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Naghihintay lang sana yun isa eh. Ah. Kabuga. Pumunta siya sa taas. Get ready to fight. You're next. Papunta saan sa'yo. What? Putang ina naman. Base. Cheater daw po. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Oh? You lose, you're done. Wala siyang nakita eh. Paano niya napatay ito? Ang dali pa. Gulat ako. Go back to the front line. Patay ko siya. Napatay ko. Nandiyan pala sa Jer. Nandiyan pa sila Jer. Oh. Ayan na Jer. Tara, hiwas na tayo siguro. West na muna tayo. Ano muna tayo? Yan siguro. Loot na lang tayo. Loot na lang tayo dyan. Sige. Sige tayo. Wala pa naman sila dito. Bagong buhay. Looted May din. kalaban. Kalaban? Oo, may kalaban. Ayun oh. Contact. Alis na yata eh. Ay, looted na. Tara na, saan tayo? Ito na lang. Kuha lang ang baril ko. Kuha lang ang baril ko. Sige. Hindi na nakakuha na ng baril ah. Ay, tanggang sipag naman ng mga yan.
Looted pati dito. Wala, galing na sila dyan eh. Sana na lang tayo. Storage siguro. Oo. Dito. Lantern here if you need Shotgun na equipment. naman. May pa-shotgun, shotgun ka pa. Shotgun. Shotgun na putang. Shotgun. Ganja. Buddha. Ayun, Hindi pa looted dito. Gas is inbound. Sniper rifle here. nag-loadout pa dun. Sold out sila pa. Ang iinggit ano. Gun ulit oh. Uy. Uy. Naku mo na yung sa taas. SMG here. Oo, Yeah. galing na ako doon. Taas storage. We're in the safe zone. Watch body armor here. Loaded din, hayop. Loaded din ang hayop. Ang daming baril dito. Yeah. Assault rifle here. Wala dyan. SMG Loaded here. dito pre. Scrub the contract. It's over. Ang leftover lang tayo. Walang dyan. Tira. Ako, pangina. Walang pa ano, wala nang tinira. Sinipla to. Putang. Ayun pero. Buti ka pa. Sa likod ng mga truck. Yan ako dito sa likod ng truck. Simot eh. Wala. Bahala ng sniper ang nakuha ko. Nag-loadout pa. Naku. Dito. Ayun, oh. Ayun o, nag-loadout sila. Airport oh. Ano ba to? Tara na dyan. Dito, tol. Baka hindi pa loaded dito. Saan, tol? Sa green? Yung dating campsite Enemy UAV natin. overhead. Oo Sige. nga, oo nga. Try natin dito. Enemy UAV overhead. Try ko, check ko rin itong gas station. Hindi pa looted to. Dito. Pabakbakan na sila sa ano? Dito ba? Orange box. Hindi pa dito. Jar, pwede na yung pag ano. Kunti na lang. 400. Kunti na lang. Yun. Sa side, tol. Doon sa side mo. Ayun, oh. Ito. Ayun, Jar. Ito na, Jar. Tanda. Tanda pa. Ayun. Sa storage tayo. Walang kalabang kanina. Taas, tol. Sa taas na. Ay. Sakto sa... Ayun, kunin mo na si pare. Gusto nga... sige. I'll drive. Ano, Sa storage ko na kukunin. May kalabang kanina sa ano. Question mo. Sige lang, tol. Ayun. Ay, di ka pa nabilin, Jar. May buy station ba dyan? Wala? Wala, tol. Wala. Wala sa baba po. Tangina na wala sa baba. Tayo ko lang. Hintayin mo ako, Jar. Hintayin mo ako. Tayo ko lang yung loadout. Ito na, magaling. Dito, hintayin mo. Ano? Ang kaya. Yun. Ayun.
Dalawang, isang box. Dalawa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Dalawang box. Walang box. Tara dyan. Na. Ay. Ako nakaakyat dun sa kabila. Kaambot ko ah. Tatalong ka dito, pre. Tumalon lang ako dito, tapos gano'n mo. Full. Hindi, dito ka tumalon sa mismong tapat niya. Tapos F mo. Oh, yun, nababara Ayun na. na. Ito. Pang. Utang na. Sila to mga. Ah, shit. Tunog siya eh. Utang na. Sila yan yung kanina. Puta na. Hindi ko kasi makuha yung ano, yung loadout. Nakaligtas pa kayo mga loading na. Patay ka. Yung mga loadout yung roof. Nakuha mo yung loadout mo, no? Carlyle? Ito. Oo. Nakuha ko talong ka lang pre, tapos F mo. Magkukuha ng mismo. Pero mawawala rin eh. Ang tatalon na ako. Wala nang bala. Saan nakakuha ko? Nakakuha ko. Yan na. Yan na. Sa bubong. Ayan na. Setting explosive. Hindi na pa kami. Ay, papatang na rate. Dalawa? Ay, tatlo. Yun ang mga to. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Restart ko lang. Pwede na. Hindi mo kinuha ka agad. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing.
The legendary. Yung tayo tapos. Saan ka? Tower drops off. Get Right, ready. soldier. Mark a drop point. Saan tayo? Does anyone need this? Gas is Copy. approaching your position. Move to the safe zone. Okay, nandun. Get that recon data up. Nakamute pala ako. Field based. Ito na yan. Panalo na to. Oh, recon ng recon ha. Tapos camp na tayo. Ngayon na nila. Ano tayo naman? Tayo naman mag-camp. Walang niya kayo. Ay, tayo. Andito sa akin, dito sa akin. May bumaba pa. Objective updated. Secure that position. Ayun siya. Ayun oh. Ano, wala akong baril. Ay, putang ina, wala akong baril. Basag yan, basag yan, basag. Tara ako dyan. Ay, bro, peace. Dito pa rin. Dito. Ano? Umabang sa... Nakadapa lang yan. Oo, nakaba pa eh. Meron pa to ah. Dito pa rin, dito pa rin. The fight kicking off. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mums Ang before ina the mo. place starts. Nice. Wipe kayo, gago. Anong wow? Anong wow? Hacker daw, hacker. Time for a bit of argy-bargy. Nakakaya daw ito, nakakaya daw. Listen up, soldier. Mukha mo, Win here and hacker. you return to the front line. Wow daw, wow. If you lose, Sabi ni you babae, wow. Good luck, soldier. Dito makita yung operator niya. Worse for wear. What's the meaning of this? Your team has the cash. Don't cry. Wala, patay ko to. Ah, Nice one. Ah, ito pala siya. Pinatay ka ni Daddy Naga. Oh, bandal na pera. Ano na si Daddy. Very nice. Uy, may nagbuhay doon. may bumuhay Nagbuhay dun. sa ano doon? Kaya nga eh. Very nice. Very nice indeed. Ayun, kinuha yung chopper. Tingnan mo na si Boss Jero. Yan, Boss Jero. Dito, dito. Don't cry. Don't cry, ah. He's here. Here. Wala akong baril ko. Saan ba yung mga namatay kanina? Ayun na. Chopper. Kapir. Okay. Siguro pupunta. Hindi, bumuhay eh. Maghihintay lang. Indeed. Tanananat. Recon intel secured. Solid Ayan, work. ah. Ayun siya, oh. Stop right. Enemy helo. Loadout tayo. Ara. Kunin ko lang saglit yung isa pang
Recon. Okay, Dito. Next recon contract. Roger, dyan na tayo dyan. Objective update. Hindi ko lang pwede dun eh. Magka-fight ka akit, tol. Bakit ka akit dyan? Ano gagawin mo dun? Akyat. Parkour eh, parkour. Oh, may box pa rin ah. Does anyone need this? Sino man need this? Sino man need this? Uy, armor box. Drop inbound. Dito sila. Marking below. Anong bibilin ka? Ammunition? Loads. Ah, Pwede. UAV. Madami naman natang bala, tol. Body armor here. Body armor here. Bili na lang UAV tal. Webbing niya lang, tol. Webbing niya. Nakabili na ako. Ito pa extra pera. Jer, may bala dito kung gusto mo. Cash here. Mark some gear. Andun lang sila. Oh. Kakamp lang sila dun. Kinuha na. Yung recon natin, natin muna. Para mo tayo. Maglalaban na. Dito ata. 5-6 located. Very nice. Open naman yung recon. Very nice. Alright. Dito nga sila. Back down to helo. Meron pa isang Recon, no? Recon pa. Recon pa. Recon pa. Recon intel secured. Solid work. Recon pa tayo. Recon pa. Recon, aray to. Recon Gaming. Recon contract. Aray. Puta na may naka-chopper na dun eh. May nagka-camp na kagad eh. Kaya nga eh. Niunahan pa tayo eh. Gago talaga. Friendly May UAV gagon overhead. yung kalaban. Move to the next area and secure the perimeter. Nabibili na self-revive, oh. Hindi na yan. Para talagang Camper. Ang dating. makakuhanan yung camper natin. Para camper talaga ang dating. Kaya nga eh. Alam yan. Wow. Camper Gaming. Legend. May ammunition na ka. Okay, Lods, thank you. Nice one. Thank you. Thank you. Maganda dyan. Nabalita, tol. Tama-tama pa sa pag-camp. Isa, dalawa, Have eyes on the tatlo, apat, lima. Tangina. Self-revive. friendly loadout drop on the way. Ayun po. Primary objective covered. Recon intel secured. Ang daming loadout dito, oh. Tulo. May mga Saan? loadout, Saan? oh. Saan? Ayan, oh. Ito. Gas is closing. Ay, dalawa. Safe zone. God damn. Dalawa, no? Tara na. Kukunin ko yung saglit yung kantal, yung bounty. Baka may malapit sa atin. Sige, Lods. Happy, tol. Kuha na rin tayong ghost. Bumili na ako ng selfie revive. Selfie revive. Copy. Oo nga pala, no? Nga pala, no? Selfie. Copy. Bounty target. Ayun, no? Loadout, kuha na loadout. Don't show yourself, Bounty. We're gonna get you, buddy. Yung king Yung pa. king ko kuha na loadout. Yung king ko kuha na loadout. Kuha ng loadout dapat. Nasa open yun. Yung ano na yun. Hindi pa nakakuha na tal. Hindi, tol. Nakita niya ako, titirahin ko siya. Hostile. Kung muna akong ano natin, ghost. Nakita niya ako, kay tangin na yan. Saan kaya tayo magkakamp nito? Diretso na doon. Kasi pumunta dito? Aray. Dito sa may Diretso na. ano, by station dito. Tara. An enemy team is hunting. May kalaban dyan? Bounty. May kalaban doon? Bounty. Ah, Bounty siya, ano?
Antino. Gas is moving. Dito muna tayo. Dito muna kami. Bounty mo, ako. Tago tayo muna para TV station. Parcel, oh. Buy station costs Uy, parcel. ano, fire sale. Hindi tayo nakabiling gas mask pala. Gas mask. Dasmas. Saka airstrike. Airstrike, tara. Oh, meron. Uy! Tangin na, may bumili. Isa lang, nandyan na. Nasaan na tala? Nasaan na? Ito. Down na. Patay na yung isa. Meron dito. Meron pa. Down siya. Meron pa. Gas mask. Andito. Airstrike. Nice. Nice one. Timas wipe, baby. Pinsan. Ito na kayong gas mask na ito. Bibili ako ng mga madaming UAV. Yes. May airstrike ako. Friendly UAV overhead. Tingnan natin sila. Oh, dami. Tal, padrop nga kami ng pera niya, Tal. Padrop nga ng pera mo, Tal. Tangin na, ang dami sa Ayun, okay na to. Wala tayong kasama. Dami na nagkakampo. Oh, Ang yun, dami oh. nagkakam sa TV station. Yung may mga cheat. Dito sa Aray, oh. Putang iwasan na lang natin ito. Saan tayo dadaan? May loadout pang isa, oh. Aray. Kaliwa tayo? Saan kaya tayo? Truck time expired. We lost the target. Daming, ano. Gusto yung pumunta dito, Tal? Daming. Tara. Diretsahin na natin. Tara, tara. We are the happy campers. Ang daming, ano, no? Nagka-camp na doon. El Pollo Campero. Wala yata nag-loot dito. Moving. Wala nga. Hindi lang tayo. Dumaan sa El Pollo Demonyo Campero. El Pollo Demonyo Campero. Lost track. El Pollo Campero. Nice one. Natapos din. Dadaan tayo sa... Tulong mga Ay, kaso baka madali tayo doon ng Granada, Stanistan, eh. Ayan sa maliit. Sa maliit na spot. Oo. Oo. TV station na lang tayo. Meron na Ang dyan, dami na Tal. doon, pre. Ang dami doon kanina, eh. O ano lang yun. Unti-untiin natin. Sa... Dito tayo. Saan? Moving. Tapos dito. Diyan tayo. Kayo. Saan ba? Anong plano? May kalaban. Pwede. Doon lang sa... Gas is Orange. closing. Get to the new safe Sige, doon zone. na tayo. Sige. Kung wala dito. Doon na muna Sa tayo. taas. Kasi madadali tayo. Tingnan natin muna. Putang ina. Wala akong- Sila. Wala Bukas akong ang pintuan, scoop eh. Daming ano, scavenger. Ang daming dumating, oh. Ping muna natin baka may kumuha. Scavenger contract. Magre-ay ko kung ka saglit, Tal. Titignan ko muna. Sige, lads. Eto, andito. Dito. Meron? Dito. Sa blue. Sa bangko. Ayun, Nasa taas sila, nasa taas. and then dito, Tal. Sa baba. Sa baba. Ayan, oh. Meron din dito, ito. Heading there now. Enemy. Uy, So, ang lighting yung mga yan, ah. plano natin Ang daming tao na dyan. dito. Ayun, oh. Disregard Left blast. side. Kita na. Inbound.
Tinira nila eh. Oh. Mag left side tayo. Dito na lang. Likaran natin, gusto niya, likaran natin. Pwede rin, tara. Likuran natin, pwede. Ilan sila doon tayo? Tatlo din? Enemy Tatlo, UAV tatlo, tal. overhead. Talikod na lang. Iba natin sa likod. Nakita nila yung drone mo eh, no? Binaril nga eh. Ang banda to? Dito lang sila, tal. Dito banda. Moving. Scope ko lang saglit, tal. Mhm. Di ba na sila nakita? Lumipat na yung mga yan. Dito sila banda kanina. Lumipat na. Nandun na pa parachute. Lumipat na yung mga yan to. Ayun, may bumabardo, no? Parachute. Galing sa building. Kantal. Nagko-cross Sila dito. siguro yun, sila yun. Lumipat nga sila ng pwesto to. Lumipat ng pwesto to mga to. Kita mo kasi sila kanina eh. Kumuha na sa bago. Yung sa bangko pa yan, no? Meron pa yung sa bangko. Meron pa, tal. Ayan, sa bangko. Enemy UAV overhead. Nakaw. Hindi pa ako naka-ghost. Hindi ka nga nakabo? Hindi ka naka-ghost? Hindi ba? Ikaw unang kumuha eh. Weh. Ay, nag-ghost na ba ako? Yan ka. Oo nga pala, oo nga pala. Tama. Ghost pala ako. Ikaw yung kumuha eh. Dalawang beses na pala tayo. Ano pa kami? Walang ganun, Jet. Walang ganun. Gas Pero, is Gusto closing. eh. Get to the new safe zone. Babaan ko lang. Ayun sila oh. Ayun. Nakita ko na yun sila. Andun na nga sila, yun oh. Ayun na tele. Down isa. Ayan, light ping oh. Nice. Light ping oh, yan oh. Inbound. Tara, lipat na tayo, tal. Lipat na to. Down isa. Ayun, nasabugan sila oh. Madaan mo pa yung isa. Tapos may self-revive sila eh. Meron yung mga yan. May bunga baril. No visual ako. Bumili. Gas is closing in. Wala tayong kalaban dito. Sa kaliwa. Sa likod. Meron dito sa bahay na to oh. Enemy soldier Nandiyan incoming. na. Yan ang bumili. So, padrop. Coming? Andito na, sa bahay dito. Ah, Moving. Tapos pa yun nandiyan, eh. nandiyan ang mga kasama nila yung mga yan. May kumakalaban Enemy to la. helo. Ayan nga eh. Pilitin nga natin ang araw. Ang dami yung tabi. Sa likod natin tayo. Lapit. O, dali ako. Sige, banatan niya, pre. Banatan. Saglit lang tal. Uy! Putang Uy. ina ng Koreano. Tang inasa na yun. Hindi ko makita. Andun pala. Sa baba na. Patay ko siya. Eh, Max lang. Diyan pala sila tumingin.
Ayun na, kita ko na isa. Wala silang ibang daanan ah. Tayo. Left and right. Hindi natin sila narinig din. Oo. Medyo na. Sa kanan mo na. Sa kanan mo na. Sa bato. Ah, tal, kita ko na. Oh. What? Meron din sa likod mo yata. Hindi siya lang, oh. Mag-isa lang. Dalawa. Yung Koreano. Ay, dalawa lang silang sa harapan pala. Gulag winner pa ba? Tangina Only 25 left. Keep up the good work. may mas likod pa pala sa atin. Oh, gulag winner Gulag pa. winner. Nagsarado. Nice. Ang dito Ang pa yung title. loadout. Andun sila tol eh. Nandun sila. Tol, nandyan na yan eh. Sacrifice ko na tal, sacrifice ko na. Sige. Ano na tol? Laban na rin ako dito. YOLO. Dito. Sabay camp na kayo, camp. Uy. Hindi ako makalit. Nasaan siya? Mark the target. Hindi pa nasapil sa ulo. Putang ina naman. Pinagawan. Tol, nandito sa akin tol. Patayin mo tol. Asa tal? Nasa akin. Tol, nasa labas yung siya. Ayun. Mag-isa lang siya. Ito, saglit lang. Wala akong plate. Nasa batuan lang siya oh. Sa kaliwa mo. Nandyan, sa batuan. Ayun na. Nandyan na. May umakyat. May umakyat. Ayun na. Ayun, may loadout. Nice. Sa akin, nag-sample. Nag-sample na reband mo. Ayun. Ayun. Madami. 4A1. Nakalamete pa. TV station mga yan, nakatambay. Sarap ng buhay ng mga yan. Ayun o. Ay, nasa taso. Nasa taso. Moving. I'm ghosted. Patay siya yung mga yan, bababa sa'yo tol, bababa sa'yo. Ayun, ayun na, nakita ka na. Nakita ko. Grabe na kayo, ha? Uy. Keep the pressure on. What a fucking camper. That's 25. Tatlo. Time that time before settle the Number 5. Kaman lang makita yung kalabang kanina, yung bumaril sa atin sa likod. Ang Koreano. Hindi makita. Madown niya ako.
Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hindi na tayo ba? Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ayan. Ayan. And Kamot ah. Ito naman eh. Saan tayo, Tal? Enemies in the area! Game na Clear to pala. engage all targets. Ay, putang ina. Gago ka. Napatay mo pa ako. You suck, motherfucker. Bounty target is up. Let's get it done. Ako nun. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Gago pa ako, putang. Gatas? Gusto mong gatas? Ah, saglit, saglit. Saglit lang eh. Enemy recon drone in your area. Your teammate's done in. They're returning to base. Antik na. Gatas? Ha? Gatas? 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 Enemy soldier incoming. Gatas? Ger, unmute ka yata, friend, Ger. ako nga pala. Sorry. Nakamit pala ako. Sumisigaw. Oo naman. Iputed. Abulin pa ako ng dalawa eh. Putang ina. Saan ka sa? O, dyan. May FK ako. Sige, oh. Diyan ako dito. Sa akin Oh, yung Ger daw. naglo-loadout na kagad dito. Oo, may loadout na. Nag-loadout na dyan. Nag-loadout. Ayun na. Enemies in the area! Baril dito. Looted.
Yun na naglo-loadout pa dito. Takbo! Ayaw ba Run ng for load your dito? life. Run. Run! Tara, Jer. Jer, run, Jer. Jer, run. Uy! Meron. ayan na, Sa likod Jer, mo, ayan sa na. fire station. Run. Sige, run. Run. Nabot ka lang. Ingat lang tal, andyan na yung nag-loadout ah. Tara na, Jer. Tara na, Jer. Jer, kaya na tayo sa bike station. Ayun na. Parang meron mga bula. Nahabol talaga ako. Sarap pagsasagasaan yung mga yan. Walang fire station. Run lang pa. Jer. Meron dito tal. Marking aid station. Run! I know. Ay, drop na. Ay, Contract time expired. We lost the target. stuck pa ako eh. Teams in the sector. Tera pa rin, Jer. Tera, tera. Drop ko na dito. Sakit sa mata. Sobrang liwanag. Ikot lang ako dito. Moving. Sige. Lalata ko dito tal. Ayun na, nag-king. Lapit lang ah. Sol. Ay, may sniper. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. UAV. Uy! Uy! Anak, kalaban. May paso. Kalaban. Enemy UAV overhead. Uy, may ammunition box ako. Nice. Or light ha. Sabi mo lang. Sabi mo lang. Kulang na, kulang pa. Kulang pa ng 369. sakto na. Pwede na. Pwede na tayo. Ayun, sakto na, sakto na. Pwede na. Ayun o. Go to the bike. Ayun o. Ayun o. Welcome to the buy station. Send them up. Kami. Good cash in. Good cash in. Plunder cash here. Enemy UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Para hindi tayo May bumili expose. din doon. May bumili din doon sana tol. Sa may hospital. Enemy UAV overhead. May bumili sa hospital. Hospital. Sige, tal. Ayun o, yun o. Ayun o. Nakita mo yun o. Pinang binili niya. Hostile. Di palutod dito. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Oh! Hilang, Enemy hilang ako UAV saglit. overhead. May bumili dito. Malapit sa atin. Ayun sila, sila. Dito na, dito sila. Ito, ito, ito. Never mind. Moving. Ito, tol. Nasa taas lang siya. Tol, ayan, tol. Yan, ayan. o. Snipe to, snipe to. Ayun na, meron sa akin 40 meters. Down isa. Down isa.
14 meters meron sa akin. Enemy loadout drop on the way. Saan na sila, Dalawa, Tal? tol, down dito, tol, dalawa, down dito, naka-down, no. Saan? Sa taas ng burger, sa taas ng burger. Gas is closing. Get to the new safe Dalawa zone. yan, naka-down. Ayun na, pinabahan na sila. Ayun, eliminated. Eliminated sila. Namatay sila. Nako. Oh my Yung God. loadout, may nag-aabag na. Ang dami, oh. Low. May lang ako. Nagkalaban dyan? May bumili pa dito. 5-6. Ate? Ayun na. Oh, yun, no? Saan sila? So, eto. Mark the hostile. Enemy UAV overhead. There's one throw up Kalaban sila. Ang dami nila. Tatlo. Something. Something, tol. Something. Papuntang loadout, Tal. Papuntang loadout yung mga yan. Meron pa dyan sa may building na yun. Nakalat to mga to. Nakakalat, oh. Ano? Nag-aabang na agad sa loadout, to. Oh, nandito nga. Dito? Moving. Oo. Nandito, Jer. Ito, Jer. Ayun na, tumalon na yun. Losing ground. Dito, meron tao dito sa loob na to. Tal, meron na sa akin patulong. Saan ka? Sa loadout? We're in safe zone. Watch for enemy. Nasa baba mo lang? Tol. Hindi ko lang din alam, nag-snipe kanina eh. Enemy UAV overhead. Rocky system deployed. May ammunition box ako. Kailangan niya? Sige. Okay Mamaya. pa ako. Goods pa nun. Ay, nasan kaya yung nag-isip? Ayun na. Yari tayo dito pag pumatay loadout eh. Yari tayo dito. Dorado. Mirado yan. Akit lang ako dito, Tal, sa taas dito. Sige, let's. Wala akong bilis. Wala akong sense. Have eyes on a field upgrade. Hindi namatay yung isang dinain ko pa. Namatay isa lang. Uy, tangin na. Jericho pala yan. Nakulat ako dun. Uy, Ay, Dito, dito. Lex, nandun na. Nasa. sa building. Yun sa live ping. Sa building. Ay, hindi ko na-pin. Orange? Pasok dyan. Uy! Ano, hindi ko na na-pin. Saan yun? Sa southeast. Ayun, kita ko na. Ayun, oh. Nandun lang sila sa building. Nadali tayo dun. Sa airstrike dun. If you survive, you earn your freedom. Nasa labas kasi tayo, ano? Kaya nadali. Mate, you'll be out there soon enough. The fight's begun. Right, you're next. Ang dami kong pera, wow. 11k, ha? Nasa flag. Stand in. Nasa pickup truck. Wala lang pang C4 do. Unang taong C4. Ayan, nandyan sila. Yan, yun sa, yan, no, tol. Yan sila, yan. Yun, no? Hindi parang, ayun ang sniper, You win this fight and you
return to the front line. But if you lose, you're done here. Ah, You're up, soldier. Let's go sort this fucker out. Anong sniper yung dito? Gas is closing Malis na in. sila? Relocating O the nandun safe pa rin? Nandun pa rin to, nandun pa rin. Nandun pa rin dyan. Nandun pa rin dyan. Nagkakamp lang sila. Oh. Walang baril ko yun. Dalawa na tayo. Yun, tumalon. Ah. Ayun na. Tumalon sila. Extra cam Bibiling ko plate lang. slots. Ito. Thank you. Wala kang airstrike mo tol. Dapat yun. Yung ano pala, may airstrike pala ba? Nandito yung mga yun. Yun sila. Oh, yan. Ayun oh. Yun sa baba tol. Sa baba. Sa baba. Ayan. Dyan. Yun. Putang ano. Hindi mabasag hayop. Buy station nga tol. Buy station located. Ay, may nag-load out ata. Sa kabila. Sa kabila yun. Ingat lang tol. Oh, may box pa. Shit. Hindi pa naman ganun maluti. Yung baril mo. Ay, gulat pa ako. Hindi mo nabalikan dyan. Yung baril mo. Hindi, nandun sila. Nandun pa sila. Ayos lang. At least, May tao. Ito, may mga barrel dito. Oh, sige tol. Saan yun? Yung shot tol. Oh. Yun. Bilitan na rin ng ano mo tol. Pag-provide tol. Yun. nag-i-sniper ka ba, no? Ito, Car 98, oh. Sniper rifle here. Sige. Akin na. Ikaw ko yan. Ito, plate slots. Galang daw. Thank you, idol. Body armor here. Body armor here. You're so kind to animal. Okay na, Lod. Ano? Okay na, Lod. Okay na, Lod. Animalitos. You're so kind to animal. Pangit ng scope ng car 98. So, Enemy UAV overhead. Enemy UAV Taas overhead. lang ako dito. Di pa looted, eh. Gusto mo Farah 83? Here. Jackpot. Cash here. Wag magkamutas. May bumuhay ata. May bumuhay. Sa buy station? Oo. Kagagaling lang natin dun. meron. May tao nga. Tao sa taas. Andito ako sa taas. Ay, ayun. May tao sa buy station. Yun o, isa na sa sensor. Di pa looted sa kabila. Nandyan. So siguro yung kasama nun. Ayan, ito. Nandyan siya tol. Ay na, may bumuhay pa dito. Moving there. Ayan o, nandito siya o. Ayun, oh. Ay, tulad. That one's mine. Naku po naman, dali pa ako tol. Anak ng te. Nasa baba ka, Lods? Nasa Oh, baba. shit. Nasa baba yung Be kalaban. advised. Friendly precision airstrike inbound. Sa yellow sila. Sa baba. Dalawa yan, Lods. Tatlo tal. Gas is moving in. New safe zone located. Atras ka agad, ano? Yan na, papasok sa akin. Enemy UAV overhead. Meron din dito. Ito na. What? Yun na, pinuntahan na siya. Pinuntahan. Stop shooting, dude.
Pangina siya na naman, oh. Cheater, oh. Cheater? Ano yan, tol? Oo. Ingat lang, tol. The fuck? Nakita ko pa niya doon. Biglang tumutok agad sa akin. Cheater pala. Tumutok agad sa ulo ko, eh. Iwas na tayo. Sit sa full kagad. Ka-dead silence pa ako. Kitain na naman dyan. Mga kaibigan na naman tayo mga bait. Ng mga hype to. Looted na lang lahat. Wala man lang marinig na... Ayun. Uy! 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 Wala naman buy station. Ayun, buy station. Pwede, makakabol ka pa, Lods. Makakabol ka pa, Lods. Sige, Lods. Habol mo instantino, Lods. Habol mo, habol mo. Sige, Tol. Makukuha pa yan, Tol. Makukuha pa yan. Sige, Tol. Sige. Sige, Tol. Wala na, tol. Wala na. Nalagpasan mo pa. So, babalik sa ano. Wala Kalaban. naman, Jer. Wala na. May mga tambay yung mga bike station. Ayun, no? Pre. Pupunta rin sana yan, ano? Mga tambay. May mga tambay yung bike station. Ay, may box pa dyan, no? Gas mask. Pre. Habang Tangin busy. na, patay kayo. May tao dyan sa mga Tol. May tao dyan. Gas is inbound. Marking new safe zone. Home run. Huwag ka papasok. Friendly loadout drop on the way. Huwag, Jace. Wala na. Wala Hey, na. loadout, loads. Ayun sila, oh. Target here. Yan na, Jer. Ayun sila, ayun, oh. Ayun na. Tatlo. Patay mo, Jer. Patay mo, Jer, Tol. Patay mo, Jer, Tol. Karga, Tol. Karga. Jer, may mga bala pa yung mga yun. May mga baril siya. Kaya kasama yan. Uy! Uy! Tangin ang yan. Soul. Soul lang to. Pero, tingnan Mas- natin. Nag-aabang lang siya din eh. Na-cancer naman ang isa nila. Oo nga eh. Dali din. Inabangan ka rin mo. Assist elimination, patay sila. 25 are still Namatay active in pa. the AO. Ba naman tatawag ng tawag, eh. Patigil na ang gado. Hanap lang ng gun. Diyan ka na lang, Tol. Okay na yan, Tol. Ganda ng kotse sa harapan mo. Ang ganda, tsaka ang ganda ng pwesto niya. Tignan mo. Ganda eh. Sa'yo pang budas. Sa'yo pa yung bilog. Pasok pa Kanya eh. pa. Yan. Ay, sana pag nakagilisip ka, no? Oo nga. Bala na kayo din. Ano yung kulay yung gilisot mo? Ay, nung suit. Puti? Black tol. Ito.
Andun Oh, sila. mamimiss kita. Andun. Yan. Packet siya. Ini-snipe nila eh. Ayun. Uubusan sila. Yun na, nasa taas din. Nasa taas pa ng mga gago. Arm mo sana. Ghosted ka na, Lods? Tal. Nila makikita eh. Very nice. Dami pang tempo, tangin. 20 na lang, tol. 15 na lang. Yun, tol. 15 na lang, tol. 15 na. 17. Oh, bumuhay pa. Diba may bumili pa ang po. Pasok ulit. Tapos dyan ulit sa dulo. Less than 10 enemies Ay, remaining. sana pag nabubuksan yan eh. Pangina, 9 na lang yan. Sniper dun sa chapel, oh. Pangina, sa taas. Yan na, may tao. May tao, may tao. Saka sa ano ng basura. Wala rin sa likod, eh. No! No! There's a kid right there. Pwede ata ako dito eh. More lethals here. Pwede. Pwede. Babanat ka pa dyan, babanat ka pa dyan. May pupunta pa dyan. May pupunta pa dyan. Tangina, sana makuha mo yung gamit niyan, tol. Ayun. 3 na lang kalaban mo, tol. Nakita kaya yata ng isa. 3 na lang kalaban niya, oh. 1-1-1? Ganda ng pwesto eh. 2-1. Baka nga babalik pa sa loadout yan eh. Yung circle eh. Babalik ka. Oo nga. Balik ka sa dati. Patay yan, di. Abangan niya dyan. Patay yung mga yan. 2-1. Oo nga no. Atras yan, atras yan eh. Parang ano lang. Magbibilang ng ano. Lalampas. Sa likod muna yung mga yan. Nasa likod nila. Kaya na tol. Yan na. Kaya na tol nila. Uy! Tangin ang dito na tuluyan. Nagbaratuloy pa oh. Tatlo pa pala sila. 2-1 na. Yan na yan. Ka number 3 pa. Number 3 pa yun ha. Pag-ilag. Sayang no. Napatay pa niya yun, yung dalawang binawasan ni Lodi. Magkalaban yata yung dalawa eh. Di ba? 2-1 ng laban kasi pare, dalawa ng kalaban niya. Parang yung ikaw kanina. 2 2v1? laban sa 1 ang laban. Oo. Dalawang magkasanggay isang single na kalaban niya. We're holding for deployment. Now's a good time to form up. Enemy to the AO.
Balikan kita. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Drop point for your team, soldier. Patungo. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Pili lang. Walang gun. That's what we planned. We should drop in. Ah, sige. Last game ko muna, pasyal ko muna yung bata. Oo, sige, sige. Ako din. Jet, ako din. Sige, let's ako din. Prepares tayo. Break muna. Gigib pa ng tubig. Break muna tayo. Break. Kulot muna tayo. Kulot. Break muna. Bounty target is down. Let's get Tanong na sa akin na. Alright, man. Putang ina. Ito. Aga itim bitch. Patay na, Jet. Shotgun. White ba? White? Team was wipe. Napinsan. Your Napinsan ba? teammates sent to Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Nasa taas yata. Nasa taas, Jet. Yung kalaban? Ah, yung box. Teammate has been cleared for redeployment. Please. Be. Release me. Dito. Ito. Let me go. I love you Down. anymore. Target is down. Well Kailan done. yan? Team has wipe. Wipe. Ammunition box ako. Loadout. How come he's there? How come Mr. Is there? You don't see me, motherfucker. How come there is Now you there? see me. Now you see me. Bulaga. Oh, gonna take. Get it done. Bulaga. Pera. I-position ko para hindi sila makalis. Friendly position here. Jet, UAV pare. Ako'y mag-push na. Down. Down yun. Pushing. Tayo nasa chopper. Kinuha yung chopper. Yung bounty. Naiwan yung bounty? Gas moving in. Nayon yung bounty. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ito meron dito. Shifting location. I'm pushing you now. Bounty there. You son of a motherfucker. Asa loob ba? Yes. Andito. Shifting location. Umbas ka. Tumatakbo.
Ay, bumalik. Ang helicopter. Down. Binunggo pa ako. Binunggo pa. Pati si Pierre. Patay tayong dalawa dun ah. Patay na kami ito. Saan? Patay na kami ito. Ay, bakit hindi ko sinafor? You're in the gulag. Patay dalawa. Fight to earn redeployment. Nakalimutan ko may C4 ako. Get ready to fight. You're next. Wipe. Nice. Nasaan yung helicopter? Napatay mo yung naka-chopper? Tal. Wipe ulit. Ayos, Isa pa. ayos. Nice, very nice. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Dual pistol? Sort them out or capture the objective. Hindi ka ba naman kasi nangyayari? Hindi ka mamamatay eh. Yeah, fucking ass. Sabi niya sa akin eh. If your team has the cash, they can pay for your release. Yung mga bangkay namin may pera din. Sige, tal. Sagasaan kami ng chopper eh. Buy station load. Aid station load. By station mark. Uy, may tao tol. Sa kaliwa mo. Kaliwa. May tao. Ayun o. Dito. Nanalo sa gulag yan. Nanalo sa gulag yan eh. Mamamatay na yan. Nanalo sa gulag yung gagawin yan. Kita. Ano mo? Dog tag. Ano na di? Sana pa si tol. Pwedeng balikan yung Tal, pwede. loadout. Yun. Balik na natin. Oh, may bunga baril ah. Ayun na. Sino yun? Tol. Kinuha yung baril natin. Basag na yan. Buy station located. Enemy sighted. Kinuha yung baril natin. Jer, kukunin yung baril natin dyan. Usok-usok andyan na. Saan yung gagawin ko? Nasaan na yun? Nasa hangar. Nandiyo na. Ito Labas na. na. Ay, wala na pala. Hindi ko napansin yan. Kunin ko lang yung sasakyan. Nasa Silat. bundok siya to. Nasa bundok lang. Enemy vehicle. Enemies in the area. Ah, king lang pala yan. Taking the wheel. Tara. Patay na yun. Tol. Help us here. Enemy vehicle. Napatay mo to? I'll take it. Nakaputo mo? Hindi pa, tal. Sakyan. Sinubog po tayo nito. Ano ito? Tignan natin makakalabas ka dito. May tayo bumaba. Okay. Ay, nadali siya yan. Dali ko. Pangin na to. Dami nila. Dal sa pas. Ay, wala na akong bala. Okay, GG. Sige lads, mamaya ulit. Kaya. GG.